Landslide-prone areas naman po sa Pangasinan tinukoy sa gitna ng banta ng bagyo at habagat. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Nilabas ng Pangasinan PDRRMO ang landslide susceptibility map ng bawat distrito sa lalawigan bilang bahagi ng paghahanda ng pamahalaan sa inaasahang epekto ng Tropical Depression Maymay at ng habagat. Batay sa datos ng Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geoscience Bureau, inaasang makararanas ang lalawigan na maulap na kalangitan, kalat-kalat hanggang malalakas na pag-ulan at malalakas na bugso ng hangin sa mga susunod na araw. Ayon sa abiso, maaaring magdulot ang tuloy-tuloy na pag-ulan ng pagguho ng lupa, lalo na sa mga lugar na may katamtaman hanggang mataas na antas ng landslide susceptibility. Dahil dito, hinihikayat ang mga residente sa mga vulnerable area na maging mapagmatsyag at agad na magsagawa ng preemptive evacuation kung may napansing sinyalis ng pagguho ng lupa o kung sa tingin nila ay hindi naligtas sa kanilang kinaroroonan. Pinapayuhan din ang publiko na regular na subaybayan ang mga opisyal na weather bulletin at mga abiso ng lokal na pamahalaan at mga kinaukulang ahensya upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.